Mga dre, good morning po. Kumusta pong lahat? Yun, panibagong umaga, panibagong paglalakad ulit. At saka hindi yung mawawala yung panibagong vlog. Yun nga mga dre, pupunta na naman kami ulit sa, sa barangay Inmalog Norte. Yun nga, lakad na naman. Exercise hanggang maalis yung manti-mantika sa katawan. Bawas timbang na rin mga dre, para hindi tayo ma-high blood. Mahirap na kasi sobrang init. Yun nga mga dre, nandito na kami sa Barangay Bulawan. Yun, dito na kami sa daan na pababa papunta sa amin. Yun nga, sobrang init. Pero okay lang. Exercise. Alam nyo mga dahil simula nang ako'y nag-vlog, tapos naglalakad kung saan-saan. Yun, bumaba yung dugo napunta sa talampakan. Hindi, joke lang. Bumaba. Hindi na siya kagaya dati na sobrang taas. Kaya nakakatakot. Baka tayo'y ma-high blood. Ayun, simula nung tayo'y pinagpapawisan lagi, bumaba na at saka gumanda yung pakiramdam ko. Hindi na sobrang bigat. Medyo gumana siya mga dre. Ayun. Ngayon pa na may COVID na nakakatakot. Baka kahit hindi naman COVID yung sakit mo, sasabihin COVID na. Kaya ingat-ingat tayo mga dre. Yun nga mga dre, pababa naman tayo. Pag hindi ko pa simulan yung nag-vlog, dami kong naisip na idea na sasabihin. Pag nakaharap na ako sa camera, ba't nawawala? Kakalimutan ko. Nawawala yung gusto kong sabihin. Oh my goodness. Yun mga dre, doon tayo. Ayun yun yung pupunta natin, Malog Norte. Hintayin natin si Nani doon sa baba kasi nahuli siya mga dre. Yun nga mga dre, kailangan talaga sa katawan yung exercise mga dre, para naman mabawas-bawasan yung mantika natin sa katawan. Ayun, di nyo na itatanong mga dre, katawan ko dati talagang maganda. Saka isa akong gym instructor. Joke lang mga dre. Ang trabaho ko dati, ako isang stockman ng mga pasalubong. Kung nakikita nyo yung mga pag napupunta kayo sa Baguio City, kung ano yung mga pasalubong na nakikita nyo, yun, ganun yung mga ginagawa namin. Nandyan pa ako sa Benguet. Talagang mahirap yung hindi ka pinagpapawisan talaga. Tsaka yung katawan ko dati na dyan nagtatrabaho pa ako, talagang mga dre, lumulobo, bumibigat. Kaya yun, simulang nauwi ako dito, yun, tsaka nasimulan ko mag-vlog, gumanda yung pakiramdam natin. Tsaka lagi tayong pinagpapawisan kahit lalakad-lakad lang tayo. Tsaka nung nasa trabaho ko, mga papawis lang namin doon, basketball. Hindi naman ganon lalabas yung pawis natin doon mga dre. Lalabas pero hindi yung pawis na gaya dito na talagang lalagatak yung pawis
parang ano, buto ng ano, munggo, ganon. Doon, pawis mo lang doon, parang malagkit yung pawis mo doon. Hindi siya gaano makalabas, kaya mas maganda talaga yung ine-exercise talaga yung katawan natin para di tayo ma-stroke. Hirap na. Ngayon pa, wala pa akong asawa, wala pa akong junior. Yun mga dre, ingat din. Yun mga dre, di na tayo sa baba. Hintay lang natin si nanay, sinahuli siya para may kasama siyang pupunta doon. Sa pakiramdam mga dre, yung lumalabas yung pawis talaga hanggang sa karat. Nagpapawisan. Ayun, dito na tayo sa Inmalog Norte. Pero ni nanay, yun nga Andre, ang dami kong naisip pag hindi ako nagpa-vlog. Ang dami kong naisip na idea. Pero pag nakaharap na ako dito sa camera, ba't nawawala? Nakakalimutan ko. Putra guys. Oh my goodness. Makakalimutan na ata ako. Yung mga gusto kong sabihin, hindi ko masabi. Kasi nga, nakakalimutan ko. Ayun mga dre, nandiyan na si nanay. Yan. Siguro maraming nakakita sa akin na nagsasalitang mag-isa. Baka sasabihin na naman siguro ako'y nababaliw na naman. Ganyan talaga pag mga dre, pag vlog, nagba-vlog ka, maraming sinasabi nung yun nga mga dre, kung ikaw ay isang vlogger talaga expect mo na yung bad comments na manggagaling sa iba. Pero hayaan natin yun mga dre. Basta importante masaya tayo sa ginagawa natin mga dre, di ba? Ayos mga dre. Yun nga mga dre, andito na kami sa sa may Banbantay Torturod. Papunta na kami sa sa Kubo. Malapit na. Malapit na kaming makarating mga dre. Shoutout nga pala sa mga taga dito sa may Inmalog Norte. Lahat ng nakakakilala sa akin dito sa Inmalog Norte. Shoutout sa inyo mga dre. Yun nga mga dre, nandito na kami. Ay wala pa pala. Malapit pa lang kami. Yun nga mga dre, yun, dadaan tayo dito sa may Little Hanging Bridge. Yan na. Yan mga dre, dito tayo sa bahay nila uncle ko. Walang tao. Hintayin natin sila kasi kukunin natin yung gagamitin natin sa pangsira sa kubo. Ay, pang-ayos pala mga dre. Yun, dito ko kasi iniiwan pag umuwi ko sa bahay. Wala pang tao. Hintayin natin. Yan mga dre. Ayos. Yun nga mga dre, nandito na tayo sa kubo. Ayan, umpisan na naman nating sirain. Ayusin pala mga dre. Ayan mga dre, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang mamaya pag-uwi. Ayun. At salamat sa inyo mga dre sa pagsama ngayon. At sana huwag kayong magsasawang suporta sa akin mga dre. Ayun mga dre, thank you sa inyo. Hanggang dito na lang muna. Bye bye. I love you.